Guys, mag DIY muna tayo ng palit battery. Ito, natanggal ko na to. Madali lang naman siya. Tatanggalin nyo lang dito ang screw. Meron dalawang screw yan na maliit dito. Pag natanggal nyo na yan, pwede nyo na tatanggal nyo na ito. Ito ang ipapalit natin, guys. Meron naman siyang warranty, 1 week. 1 week ang warranty nito. Ito ang itsura niya, guys. Tanggalin natin ang plastic. Ingatan nating masira ang plastic. Kung sakaling may sira yung battery, pwede pa nating ibalik. Ito, guys. Ito lang naman tatanggalin natin. Kita nyo, lumubo na siya, guys. Ingatan nyo mawala yung mga tornilyo. Saka yung may mga sizes yan. Tatandaan lang natin kung saan siya. Ito siya. Susungkitin lang natin to. Ayan, tanggal na siya, guys. Tapos dito naman, yung likod nito, meron dikit yan, guys. Dahan-dahan. Ito naman sira ng battery ito. Kaya kahit masira na natin, ang ingatan lang natin yung cellphone nating masira. Tanggal na natin. Sobrang kapal. Makikita ninyo.